Posible po ito na lalabas dito sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng hapon o kaya ng gabi. So ito update lang po tayo dito sa ating tropical depression o ang bagyong si Vicky. So as of 1 PM po ngayong hapon, ang sentro ng tropical depression Vicky ay tinataya po na nasa layong 185 km east southeast ng Puerto Princesa City, Palawan. So ito po ay may lakas na taglay ng hangin na aabot sa 45 km per hour malapit sa gitna. At ito po ay may bugso na abot sa 55 km per hour. So ito po ay kumikilos dito po sa westward sa bilis po na 20 km per hour. So ang forecast po nito bukas ng umaga ay tinataya po nasa layo pong 190 km east southeast of Kalayaan, Palawan. At sa loob po ng 48 hours, ito po ay tinatayang nasa 235 km southwest ng Kalayaan, Palawan. Ang mga lugar na tinataya po na nasa loob po ng tropical cyclone o ang lugar po na under po dito sa tropical cyclone wind signal number 1 dito po sa Luzon ay ang lugar po ng northern at saka central portion ng Palawan, lalong-lalo na po sa mga lugar ng Araceli, Dumaran, Taytay, El Nido, San Vicente, northern at saka central portion ng Palawan, Puerto Princesa City, Aborlan, Nara, San Vicente, Rojas, Quezon, Sopronio, Española, kasama na dito po ang Calamian, Cuyo, Cagayan, Silio at ang Kalayaan Group of Islands. Tropical depression na si Vicky ay forecast na ito ay gagalaw papunta po dito sa west northwestward dito po sa may Sulu Sea, at ito ay magla-landfall po dito sa vicinity ng northern or central portion ng Palawan mamayang gabi. So ang tropical depression ay posible po ito na lalabas dito sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng hapon o kaya ng gabi. So ito po ay may intensity na tropical depression pa rin po habang ito po ay binabaybay ang kapuluan ng Pilipinas. Kapag naman po ito ay nasa labas na or nasa West Philippines na po itong si tropical depression na si Vicky ay pino-forecast po na mag-i-intensify po ito sa isang tropical storm. Lakas na hangin ang mararanasan dito sa mga lugar po na under ng tropical cyclone wind signal number 1 ay magkakaroon ng strong breeze to near gale conditions during the passage ng tropical cyclone. However, ito ay mano-notify natin na ang mga gusty condition are most likely po dito sa Luzon at saka sa Visayas na hindi naman po kabilang doon sa tropical cyclone wind signal, dahil ito po ay dala ng northeast monsoon o ng hangin-hangihan. Sa ngayon, mararanasan po natin ang moderate to heavy at medyo malakas na mga pag-ulan po dito sa Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, sa Aurora, Marinduque at northern and central portion ng Palawan. Kasama na po dito ang Calamian, Cuyo at ang Cagayan Silio Islands. Light to moderate with heavy rain naman dito po sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Metro Manila, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Camiguin, Misamis Oriental at ang nalalabing lugar dito po sa Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Cordillera Administrative Region at ang Visayas area.
Napaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na doon po sa mga lugar o highly susceptible po doon sa mga pagbaha at sa mga paggugupo ng lupa, na lalong-lalo na yung mga naapektuhan po ng malaking pagbaha ng mga nakaraang araw. So pinag-iingat po natin, pinag-iingat po ang mga kababayan natin na sana po ay habang maaga ay magsilikas na po doon sa mga ligtas na lugar, so para hindi na po maulit yung mga nangyari po ng mga nakaraan. So yan lamang po ang ating update sa hapong ito, kaya sa magandang hapon po sa ating lahat.